Balik tayo sa estate mo sa ano sa PBA. Since matagal kang naglaro sa PBA, Kuya Ronjie, ito. Sino yung ano mo toughest matchup mo sa PBA? Limang ano toughest matchup. Andun yung prime Kagiwa, prime Dondon, prime sino ba yung mga Dos Ryan Reyes, ang dami. Sino yung masasabi mong toughest matchup mo? Two position, kadalasan scorer. Two or three. Si Terrence, yan. Hirap bantayan yan. Si Jeff Chan, si Joseph Yeo. Yan. Kasi, ano eh, si James Yap. PJ Simon, yan. Dami. Ayun. So, yun nga, sila Jeff Chan, Paul Lee, yan. Tama. Sila Joseph Yeo, James Yap, PJ Simon. So basically, lahat ng mga position ko, yun din yung mahihirap bantayan. Kasi, parang, scorers kasi yung ano eh, yung position namin eh. So, slasher or shooter, so ang hirap bantayan. So ano talaga, kailangan gumawa ng defensive scheme para dun sa mga players na rin. Kasi yung ano ko yung position mo, dos kay, di ba? Kumbaga yung that time, yung panahon na yun, James Sharp, Kagiwa, daming dos eh. Kumbaga dun nanggagaling yung mga superstars eh. Diba? Doon ng Tiboros pa. Paano mo pinaghahandaan yung kay Ronjay? Pag kunyari, kalaban mo si James Shop bukas, ano yung mindset mo? Ang binibigyan kasi kami ng scouting kasi niyan eh. So, pag-aaralan mo yung ano niya, pag-aaralan mo yung tendencies niya, hindi mo naman ma-stop lahat yun eh. Contain mo. So, kukukontain mo, pero kailangan mo rin ng tulong ng ibang mga kasama mo. May double team. Oo, depende yan sa kung ano ibibigay ng ano, scouting coaches. Pero sa state mo sa PBA, meron ka rin bang ano, welcome to the PBA moment mo rin? Paanong welcome to the PBA? Yung alam mo na, yung PBA style na bibinyagan ka, ano mo yun, titirahin ka, pag-pick bibigyan ka, ano mo yun? Well, sa PBA kasi hindi pwede yung malambot ka eh. Pagka, well, yung kung mga bigay-bigay, madami ako natanggap niyan. Pero syempre, hindi lang naman dahil rookie ka. Kasi hanggang tumagal na, ganun pa rin eh. Kasi nga, dahil physical game ang basketball, and then the toughest guys, and then the heavier and bigger guys, hindi mo basta-basta pwedeng daanan yun. Diba? Makakaramdam at makakaramdam. For sure. Sa dami ng na-experience mo kayo, Ronji, ano yung medyo hindi mo nang nakalimutan? Yung tipong ininda mo siya ng ilang araw? Wala naman, pero sa practice. Sa practice meron. Kasi mas mahirap yung practice kaysa sa games. Kasi doon, bugbugan talaga sa practice eh. One time yun na partially dislocated yung shoulders ko dahil paglaban ko sa screen. So, yun siguro. Kasi wala naman akong matandaan na sinadya. Oo, wala. Sa game ha, pero sa practice, ano eh, mas matindi yung practice kasi ulit-ulitin mo yung ano eh, yung gagawin mo eh. Mga plays. Araw-araw eh. Hindi ka tulad ng game. Itong araw lang na to. Oh, hindi ka pa maglalaro ng buong game. Tama. Oh. Sa practice, hindi. Kahit bench player ka, gagawin mo yun eh. Hayaanda mo yung sarili mo. So, dun siguro sa practice, mas hindi ko makakalimutan yung inabot ko. Anong team mo to? Meralco.
Nirahal ko. Oh. Well, sa rain or shine din, ganun din. Marami, lahat halos ng team ng mga ano eh. Sa practice kasi nagkakaano ng lahat eh. Minsan, nagkakaputukan pa ng kilay, ganyan. Di may iwasan.